So ito yung nilinis natin noon na tinaniman ng saging. Ngayon ililinisin uli natin para taniman ng kamote. Ito siya. May tanim kaming saging at saka guava at saka yung mango. May kamuting kahoy din. Binigay ng kapitbahay. Ayan siya. Ito. Tsaka ito. Linisin ko tapos tataniman ko ng kamote. Oh, yung tinanim nating guava last time, may bunga na. Ang sarap po. Sarap isaw-saw sa suka. Wow, yummy. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat yung bunga niya. Medyo malaki. Malaki ba? So, kaninang umaga, inumpisahan nating naglinis at nagtanim. So, ito na yung tinanim natin. Itutuloy natin ngayon. Yun. Maliliit na saging. Saging. Yun, mango. Taniman po natin lahat yung nilinis natin. Maglinis ulit tayo dyan sa taas para taniman ulit.
Tapos na po nating nilinisan. Ngayon po ay bubungkalin natin para taniman ng kamote ulit. Tapos na po siya.